Transform. Sige. Pagkuha niyan, gaganon yan. Iikot doon, tapos itutulak niya pag ganito. Tapos itutulak niya doon. Oh, papackward siya. Hanggang makaakyat, tapos ikot na. Tataas niya. Galing. Sige, okay pa yan. Sakto lang talaga yung pagkarga niya, no? Ayun, pwede na. Yun, may nakaharang pa dun. Ay, yung asinda natin. Nalinisan na naman. Linis na naman yung asinda. Kawayan mo ngayon. Ha? Kawayan. Kawayan titingin dito. Kawayan mo naman. Hanggang sa boyfriend. Bukas na yung sahod mo, ha? Maga ka.